Habang tumutunog ang gitara sa akin, makinig ka sana. Dumungaw ko sa bintana na parang isang harana. Sa awit na aking sinulat ko kagabi. Huwag sanang magmadali at huwag kang magatubili. Dahil kahit na wala akong pera, kahit na butas sa aking bulsa. I hope she likes this ring. I've gone through so much just to find this ring. I've walked like 20 kilometers. She will like it. Now what better place to find a ring than right here? Woo! So just to clarify, I'm not actually buying the ring from the church. I have a friend who works for the church who has an auntie that's a jeweler. This is just the meeting place. Hey, Dino! And so this is Dino, my friend. So I didn't buy the ring from Dino, ha? He doesn't have a jewelry business. I bought it from his tita. Here it is. Here is the engagement ring. Let's take a look at it. Ganun pa rin, kumakapa sa dilim. Minsan naisip kong nang umalis na lang dito. Limutan ng lahat, lumipad, lumayo. I made it! Ali na ako Tacloban! Oray pa din ni Shanta, ginbayaan lugod ako. Ala. Tamang wag magalit. Alam mo. Adi na! Alam mo sa buhok. Ikaw na may buhok. Ang tawag ka kadaan niya. Said it happened last night, about 10 to 11 when I first laid eyes on you. We're standing in line. Hindi kami di Calgara River. Nasaan kandahon? Make you smile whenever you're sad. Oh, baby. Carry around when you're attracted. Excited ka ba? Hey mo, birthday bukas, Shanta? It's not my birthday tomorrow. Yes, it is. May da kami surprise for the imo. I don't like surprise. No, I like surprise. Papa, pagkatupang didi. Ang nilihan papa ni Shanta, tita ni Shanta. Okay, so today it's Shanta's birthday. She has no idea that I'm gonna propose to her. Shanta, hindi kita magkatayan ng adlaw. Kanto kita. Ormo! Yeah! This is so weird driving on the right side of the road. I'm not used to it. Shifting with my right hand. You don't know how to drive.
Mo ni imong gusto, Shanta? Naipit ka ng cake. Wow! Naipit ka ng Can you see? I can see one there side. What's taking so long? Okay, so, Kon, ingon na ni ba? Ibutang ninyo ang sing-sing sa halo-halo. Sa ibabaw sa ice cream. Sa ibabaw. Pero kinahanglang makita ang diamond. Okay, Ingon sir. na, ha? Okay, sir. Nindot, ay! He's talking to the people because he's very, very popular. Oh, he's here. Dwayne is here. Baby. Nag-artista ka pa nga to. Oo, gani. What took you so long? Kay Kwan, mata na sila kung ako sa Ipulaga, ana. Shanta, excited ka sa pagkaon, baby? Excited ako. Okay. Na. Hey. Nandun yung pagkaon. Salamat kayo, bye. Salamat. Sige man na. Sige mo. Sige. Ikaw ubusin. Ako mag-ubos ito? Sino mag-pray? Ako? Okay. Ready? Heavenly Father, we thank you for this food. Pray that thou bless it. Pray that thou bless my Shanta relationship in the name of Jesus Christ. Amen. Hey. Yes, we. Okay la. Bigyan ko ito. Ano ito ya? Diri, ano ito ya? Ikaw ito. Dili. Ayan na, Ali. Na. Ina pa mo. Ice cream na lang sa baby. Sige na. San? Ikaw na lahat. Isang tikman mo lang muna. Sige. Di man to ice cream, baby. Halo. Shanta! Tindog ka! Sige na, tindog! Tindog naman! Sige na, tindog! Tindog na Shanta! Sige na! Tindog na! Tindog na, baby! Ano yun, matay ako. Baby, tindog! Shanta. Shanta! Ayaw ka dito. Sige na! Ay nako! Ay ako! Ay nako, baby! Shanta! Will you marry me? Mahiya maman! Wala mo nakita, mahiya! Tikman mo! Yan ang Ready? Zia! Ah, yeah! Kasha! Nag-yes ka? Kaya't pag-ibig ko'y ikaw.